sanian na tinahay Nabiullah Sulaiman na kagi at tingin nagyang kau tuadar pami na ayan dodo kalau na pangangayam namin na bedung na andaw nakarakan na tingin na sukatirwa bedung. Nakateaw. Uban-ibod niya pakasila sumaanan niyan. Ento Nabiullah Sulaiman na miyaswa iyan sukatirwa bedung. Agumyang isinabuta iyan nagyang kau tuaya maanan niyan na bedung. Asa kanian na pasubut niya na suwaya maanan niya na di kambas sa bedung ulagi niya na bedung. Si sagyang kau tuwa kaya pakambulingan niya na sekular pa iyan. Namiyang inagiyan. Agyang kau tuwa duwat timan na bedung adi bitiray asusat timan na bedung. Natan kau din na kuwaya maanan niya na taguran sa kaurian. Kami sabot ko kapos sakit yan. Napintero yan na ay pagaray ko bedung. Namisa mo pati yan ako kapukuk ay maanan niya na kapukuk na na bumani na karakatigyan na ugo ado na panganang kanaka na bukiya kong na tigyan na tigyan kong tuwa mamumugila bedung. Adot na tigyan na katawa na kanatigyan na ay maanan niya na lamba ko mga panganang kanakan ugay na tingin na di ka kari sa Panginam. Kami ay layak na tingin na suki bedungura kata na ad na manok yan nagkusangit. Na di katawa nagyang kautuwa dua bedung. Na pagkunag sila nagyang kautuwa sa katawa mama. Na di makakula misabot ko kaya sabutan yan sa isang iyang kautuwa di ka bitiro mo katawa bedung. Pakali mo din. Pagkaganta na miya kapanig nagyang kautuwa bedung at tingin na hey pagariya. Na suwatigin na sosis sila menta abedung. Suwatigin na sosis sila menta amanukap ko sakit. Na pagilay na tigin udua amatakan. Kamataan na tigin na kakinwa at tigin na giyang kautuwa kimanukon na inuit yan na tigin na sapadiyan. Na iman tuwa tigin na doon na tigin na katawa na ka na buwakura ka pa na mapturo abang kakukan. Na miya kamuro ka giyang kautuwa bedung. Sabab si sagyang kautuwa kaya tuguraro na giyang kautuwa kaur. Kaino tanwaya pumanutula ka anak kakuway sahuna na ubah kalo-kalo na taru sa manggalabak. Sikman sang kautuwa kaya pakapanigay na tiyan na hay pagariya bedung. Eman tuwa tingin na pungilay nung dua mata ka na sud na tingin na sukambigyan na ayad na tingin na pagkasakit. Na hupo na tingin raw to kapatay na miya takataw na tingin na kaya maanan niya na mala adi sumanok. Ana miya kasi nga ang kautuwa maanan niya na bedung. At tingin na panganinta at tingin na yung maanan niya nakawitan ako kaon. Kaan na tingin na kabulong iyang kaya kapkurakan kagias sa kanya nagkasakit. Si sagyang kautuwa kaya nagugmanang kautuwa kikirak sa kautuwa bedung. Na kinuha niya ng kautuwa kambing yan na pipusan niya man sa padiyan. Na miyaylay man nagyang kautuwa bedung si sila man niya nakaandid ni kadirong sa niya na pagwitan niya ng supagari niya na bedung. Na di na nakatawan na sibut sira ng kautuwa sa katawa mama kagi amiyag ulit sa basa abedung. Si sagyang kautuwa kaya pakapaligyan na pituro yan na hay pagariyan na mataan na tiyan na kambing. Na minidata agiyang kautuwa tingin na kibidura kata na di ka at tingin na pagkalak kami yan nagkakana tingin na Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam aswat tingin na kibidura kata giyang kaya tingin na matatago at tawa tingin na sisagiyang kaya bubalingan ta na mapita at tingin na putay na suwat tingin na suwaya maanan niyan na kuma ko mga tawanay niyan na kira video tingin sa panganang kanam yan takataw na tingin na kuman na masisirong sila na giyang kautuwa sa kataw mama na mini kurot sa miya kaplalis sa tingin na mapitam sa tingin na putay ako na piyala lang niya na Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam na sukiya pakamburat na muiran ang Nabiullah Sulaiman na pitero iyan o na hey Nabiullah Sulaiman mayan na ka natigyan ako duwat di man nabidungakan ama pinta ko na inaayamaanan niya na putay ako inuwatigin ba hindi benar na pitero o Nabiullah Sulaiman alayhi salam mabasa kabisa tigin ni kibidung si sagyang kautuwa bedua gumi-gumi na tigin na pagpakaw marakan kasulangwa na tigin na pagtingin nira na keliran na ayamaanan niya na ini peligit kakiran na tigin na uwe sakan na tibuang kautuwa sa kataw mama ahay Nabiullah Sulaiman bedad na tingin na ayam anan niya nakakukula si Allah. Abang mo tingin na misig tingin na suumurakan na tingin Nabiullah Sulaiman alayhi salam. Aop pamakatingin na kami ni pangalinggaw ka agiyang kautuwa duwat timan na bedung ka na masiksik na tingin na ipangalima ka mambuhu Allah sa kasumpa-sumpatan na kasuumur ka na kagi ay tingin na bangkat na tingin na pagkunog na ayam anan niya na doon kasira na tingin ayam anan niya nakapding
iman tuwa tigu Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam na puninimu kadu nakamapita na buong kasanyawa. Sama na inagiyang kaya tiya pakasiduga si sagiyang kaya lukas tanong. Nakagiya apadaya si kuya maanan niya na panduan wagamat kanu agama Islam agiyang kaya kapamagana. Sa kaya giro Nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaku anfusakum wa amwatakum walau bisurbatima. Pakasidika aniwati Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga ginawa niyo. Nagusumiyang mga katrakano. Gulala na sa isa-isa kabusway na ayamaana na inalungin na isa-isa kabusway ka ang tanurun lang na makanggalubog na pumanutulog tanawag yung kaya ayamaana niyan. Nakapagpipi tanong siya kung mga lukas tanuhoy uri panwala kagiya ko nakadakalan si sagiyang kaya masa na doon yan makuha so kasurgoan yan si kung bulalok siya. Nanay no masagit na kapakasagot hoy uri panwala kaan nakakapipi isi inaka musya maka. Ari detoy mamo na. Maya kay salungan na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Nasisagiyang kautuwa kaya nabi niyan na piyamang niyan si Allah akan bisitaan niya na suwaya maanan niya na kuburuin na iyan. Na hindi yung ganito Allah na kami ako makabisita si kuburuin na iyan. Na sudin na suwaya maanan niya na kiyaubayan niya na sisagiyang kautuwa kuburuin na iyan. Na biyuro kaya na si Allah. Sa ayamaan niya na di niya ni matur walau kanat ummi hayyun fanadatni wa ana usalli fa atraku salah. Hay uba ko buatin reyo tatiyan si ina kana tingin manaya. Sa ayamaan niya na uba ko buatin reyo si umiya kana dia kunya na tingin dito tawat-tawagan. Dia kunya na tingin dito talot-taluan. Si kuma sa atingin na dia kanika sumbayang fa atraku salah. Naguna ka na tingin na sumbayang ako nakasiyak wa tingin na sumong. Si kuya maanan niya na panawat tulog na ko no umiyakan. Na pituro wa maanan niya na Abu Hurairah aswat tingin na Nabi sallallahu alaihi wasallam na tantun na tingin amala amiya pagluyan na si sagiyang kauto akapong guro kanyan si kinayan kagi-agina tanwa ya maanan niya na inaiyan na daw na pesada manguda kabodi namiya kanaman na mula na ikaw katanong inaiyan naginatan dunia maiyan na bodi namiya kanaman na marago na miya pangiti diyan si dunia naginatan dunia inaiyan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na daw makama na buda makaina nagyang kauto adinya dini pangubas sa ginawa niya na uban niya bumini paguyaga sumbala ano kasya nakaan niyang kiran mito na isuntitu akapagpiyo-piyo kiran na ayako na miya pagluiyan at tiwa Abu Hurairah na miya basa-basa din sa sumpo o ay maanan niya na Nabi sallallahu alaihi wasallam na taman din si sagiyang kauto ako untudo niya na miya basa-basa saba pumusi kung kapungubay niyan si kuya maanan niya ng bulalok siya na kung doon niyang kiran nakarauta katawan tanong wayuri pa na Allah si kumasa pang ito tanong si kumasa malubay ka na yabagar ka na si inaka si kumasa daw ka kanaka piyak para kang bulalok sa ka si kumasa daw ka kanaka piyak kang kang bulalok sa ka si kumasa ayaw maanan niya na daw mapunditar ka piyak kanditar ka ayaw maanan niya ng bulalok sa ka ugay bulayo ka na parota na sumasa sa katanong panimab kailangan umangay na tanong ang sumangamat tanong ay naubang ka na panganuguni sumay tuwat tamok ka na uso servisyon ka kaguni si kumasa kawawatayar ka naso ka lang na ipakapiya ginawang ka na ipumbagay kay nakabusya maka ugay daway pa naman Allah naso tawa malay gugaw na ayamaan na niya na iprilaw no Allah so ka lang na miyan dusya niyan Giya buwa ka piyo-piyo kasi kung balalungas ka na pagpakarurog nito sa mga aladusya. Nagiyang ka na namin ang gusto kay inakagusya maka. So servisyo niyang kiran. So piyayam ana niya na piyag perakairan na usundit ka na ka. Ini po ko ayam ana niya na kaitong ka na piyaka pangarong makairan panahuri panawala. Na doon ka din managusiki inakagusya kiya maka. Iubayran ayam ana niya na ubayran sa kata agiyang koto niyang gusto iran. Dagkato na ka ama agwina. Abuan niya na sakati suwata iya na siya kung kala amiyang gusto niya nung nagusto servisyo niya nung hayari panawala. Na ayaw na dito no siya kay mulangan. Na sumangay na tanong gusto mga amat tanong na pagkagagiran na kapagalagiran siya ko sa puno mga wata. Ugay hayari panawala na iya sakit na swina. Na di ayaw maana niya na di pipi siya sumagaryari. Kada ayaw maana niya na tubikor kay ina iya na usyik niya mayan. Ugay na siya kumasapang itong tanong na pagkaanong pidin. O ayaw maana niya ng bala-bala mga nukas tanong. Apya pa na sobra swatayra. Naiman to pagarian na pag-usitan waya.
na naino masa kita kagpakasagudi na mapiya ko niyo katumampara ko sa ari awaraan uwari ay maana niya na pumaap so tumampar sa kaka nakatayan ay maana niya na tandungan tano sa matano sa pamamakilagan kaubag kalo-kalo na ano perumpus agiyang kaya pinti barangan na siksa wala may tunog-tunog na giyang kaya siksa wala sisa giyang kaya dunia na ayaw mo siya kasasabapan saya na adno tuwa mga tao asina yan agusya maiyan na piyamilisaya iyan si kumasaki ang pakalaiyan amang uda nagukiya ko sa diyan abubutaw. Sisagiyang ko tuwa kapang guro ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na initunan niya na kung mga sahaba niya na tinahay mga sahaba ko katawan na kanaya tingin na niya kabubadis yung umurakan pangani na karakan at tinay pagtunan na karakan at siya kumasaka kada ka na siya ko dunia na ad na tingin na siya kataw amama adi din pagi mawawal lagi ang kautuwa limalian abong di matarima agi ang kautuwa panganinian ayat tingin na darpa asi makapupun si sayaman na ayat tingin na bangsa niyan na bangsa akaran bangsa amurad na ayat pamilya niyan na pamilya amurad na ubaniwaya magputuna agi ang kaya sa katawa manguda na pagipamang ninyo pakatapnayan niyo si kuwala sa pakanduan niyo sa kanian ayat tingin na ngaranian na suuwais binakarnain na ayat maana niyan na ini pagamanatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sino na kumasa akiyago na ito Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat min babanugun na so khalifa Umar bin Khattab Abu Ali bin Abi Talib. Nasiku kiyang babanugi ranong natanto si ranong nakiya pasangan nakauwan hajj. Na timo unira nagyang kautuwa madakalataw na surod nila nakapululubo ni ranong nang kaya sa katawa manguda. Ini pagaman na itong Nabi sallallahu alaihi wasallam pakapenduan pakapumanganin si Allah. Na daira naman toon na ayay likidira noon na tinasog bangsa saya amurad na tinug na tuminindig na ayamaan lang yan sulango na bangsa amurad na tuminindig na siyuro nila na daira naman toon na swati na suwaya maanan yan na pamilya para na tinug na sasakataw amya ka tinug na inisiro niran abong kakilala sa uwes binakarnain na Petro iyan na yung kanan na mama apong bubunug niyo na malalong-lalunganan amama na miya kamurang suwaya maanan niya na Umar bin Khattab sa tigiyan na suwatigiyan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na kanabuban niya ni Pudumanat si kukuri nun suwaya maanan niya na mga rarata yung kaya mama na sutiya ya mama kadidin pugi bubawala suliman yan imu di matarima na ayak ko na niya sikreto niya na tanto din na kumapi kapalukulukus amang uba. Inutanwaya pa mo siya kapag lalo kasi siya na anak ka maturo kiwataka kagiyo miya kalatulan ni ayamaan na wataka mama na miya kalamang butulan ni wataka bubay na baka niyan na ipagrala kabaka niyan na ipagisa aw pamakasya ko kay tuyan aw pamakabangan piya katalo na mapakaya ka doon sa niyawa na ayamaan niya na sumugur ka na baka niya pagusara kinakabusi kaya maka pagusi tanwaya sa masakit ako bang kalo-kalo na antano makapikir. Kagi ako na kumatong nila na sa uwais binakarnay na di mamagunong sa unta. Pagkapunagtub niya sa mga pautan-utan naging kauta-unta. Na siya lamira na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kiyatakawan sa tiginahay mga pagarian na antawakan wari. Na tigiyan asa kami at tigiyan na sa mga sahabaw nabi. Saka na tigiyan na sa Umar bin Khattab tigiyan na sa Ali at tungod minsan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na Petro uwais binakarna ay nukanwaya antunay pagawin niyo. Na Petro iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini pagamanatian ra kami ang umisa ka ko na may pagtuna kumasa ka kadayan ko dunia na ipumangning kakon si Allah sa mga ummatian na miya kawuro kagiyang kotuwa sa katawa mga asuwas binakarnain amya tiruyan sa ginawa niya na antawa ko ariya tigin sa kanatigin na dakwat tigin rota sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ino sa kanatigin isugun niya sa kapakapamanganin niya si Allah antunaw mo nagiyang kanan pangani ay pumangani si Allah tigo Umar bin Khattab ayat tigin na pangani o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pumangning ka na kanabubaso sambayang na kanabubaso ka panay haji na kanabubaso ka jihad na tingin na antononon na tingin na ito panay ka kung si Allah asisag yung kaya pagkurya masa na ando man ay sa mga kaudaan na kasirmisiwan nila na sa mga mayran o sa mga inairan kagiyang pagkataling umagiyang kaya masa
Asumawat daw na gusto manguda na pularan sa kanya na si inaya na gusto maiyan. Pagutran niya nung nagyang kautuwa kapasang yan katigyan. Asaka ina na nurid nurait. Nasa kanatigyan na yamaanan niya na miya kapasada ko. Madakal si sagyang kaya masa pagpulabiyan tanong sa mga tao mga pipeka pluklukos. Andan ni kambabawa iyan na anduman na yun to. Asi ina iyan na gusto siya maiyan na miya kalubayron suwaya maanan niya na buger. Na ayan niya na kinuha apakaritan sa wata na ayan niya panapumbeden. Ini saya niya na si ina iyan na gusto siya maayan na saya maanan niya na piyagmidiyan si kusundawala niya. Masakit yan, uwid na benar. Sisagiyang kaya masana madakal ang mga mata, mas mapuroy ka turo di sumangama. Di din makapaturo siya makaw di na pagkasara nga katuro. Kakagiya sa kay mapasang ating ka, ayak ya mapasang na sumangay na tano. Kainwari paguriya sa misambiyan, inwari karuma sa misambiyan, inwari ayamaanan yan, na bangan sa asami sambiyan na siya makagusi ina ka, na gina ni paturo na makaisisa na makasagad ko pagpugintaw nga, nagikadin pa kayo na, nagikadin pa kama. Api ayamaanan yan, na kaya pakapangarumay amaka sa isalakawabay, na kanabang ko to tituwi na ka, kanabos sa kanyan imyara sa iraka. Nagiyaya maana na pagusin tanwaya asumangay na tano na ira amya sakit tano na apya anda kadin matatago masa na kumataniranun apya sisika pasisagiyong kaya Manila na makautakot-takot na sa miso kay niya nakakalak yan ubak kanya ni Rota ugayit na sisagiyong kaya masa tano na madakal hayurik panawala amya nagyan sina yan ako siya maiyan na pagkasakit na dahil away agiyong kautuwa posto niya nakakalak yan sa ubang malapis na madakal ang mga tawa ayaw kaya maan yan si kiinaya na kagi alalanta na kayong dugo sa kalubog kaya maanan yan na bumulaan o mga ulama tanto ay ako masakit so kung nakisutawa maligado si kaya maanan yan na lukas birrul walidain kafaratul kabair giyabuwa kaya kapagilihan ka si kaya makagusi kiinaka na iprilan kadwa Allah so kalangwa na miyan busyang ka duwaul walidain ala waladihi kadwa nabiyo sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi Hai so panganiya na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga umatakan na nangidin na sa kabagar o panganiyong bulalo kasi kuya makananian na mga watayran anda man ay di pano kapiyupisi ko mga inatanong at tanto sila na katanong amya rumasay nagyutoy sa bawa sa OSP na karnain na piyakatap na isi ko Allah sa ando manaya isisagiyang kaya masa na suman sa mga kaudaan na mabaloy siran akasirbisyo niran sa mga inairan sa mga mayran kagi akatawan o nabiya diyang kaya po kataling umamasa na madakal ako mga buya gusi ko mga dito pumimisiyan niran sa mga inairan sa kawata na putong kasamyang makapiyapita mapanganangkan sina ka gusiya maka na manakadigat tawa nakasar kapili ka ano niya na kung ginawa natin kanina putukuran sa kawata na titila makasasarang kamayang ano niya nakakapalian na sina ka napakadidupas nakasasapra na anduman na niya hindi ka pakataling umagi ang kaya tiyo wallah isunin sumyara sa ka sinin siya makagusiin ka awad na yung ano niya na inipagpagtigiran na misabo para kamulian tawiran kaya ano niya nakalakiran sa ubang kamatayang os labor ni gira sumanga bay tabiya ay ginaad na sunguan now nasulangwa na mapia di terno ataya na wadong penakiman nun akapia na ayam ana niya na ayan niya nun pagisulot nasulangwa na mamot si kwalera na ipisumpitong igili palalakaw tanong mga inatanong sumanga matanong uwid na iman to nasakay pagalaga kira na gusakay ayam ana niya na pagpiyakiran na madagal na mga tawa lumiyalakaw na sina iyan na darin sumusulot sa trapo ang liter na saka bata saka manguda na saka bubutaw na ipupurman ko na ituwag yung kaya ko saka na ayamaan na niya na tanto di mapiliter na saka ipupurma paawing ka na ayamaan na niya nawata kaguni kung may ito ka na si ina ka usik yamaka na langwa na mapiyabdo ka na ayamaan na niya na ipupubdo kirar ka langwa na mapiyaliter na pagpagisulot kirar ka ugay na ubang ko na pangaluguni so servisyo ka si kumasa ka sakitiran kaina kumasakit ka na dokad na ki panagpanas ay maana niya na pisiin umbulalo ka dokad ay maana niya na panas nguta pisiin umbulalo ka si ko mga pagarinyan ugait na idira amya sakit na suina na di pagkataruntop sa ay maana niya na serbisyo sa mga mata api kada kalatano na di tanong kagagas ulubok umangay na tanong sa mga mata na si ko isa hadis na miya panutul aso ko na rin sa OSP na karnay na sunod si ko suruga. Kayo no tanaway ang pumanutula ka suwa kiswad na ina yan. Kung nalamat ang kiswad, tawar yaw tiyan sumbalay na iyan.
Agus so ay makananian ang balalok siyan. Abkadingin na sa tumampar si inaka. Si sakawanan, abkadingin na si sa diwang suwaya makananian na amaka. Hay, nakuwat na kaya kububayan nila na sumunda, kuman, nagbugay na kakira na kayo na kumaito ka. Nalangwa na pagkububayan na ka na ay makananian na ipumpagayrar ka. Na. Kagi ako na sulit sa surga sa OSB na karnain. Amia kapiya-piya ko na kagugudaman niya na siya ko ay makananian na kasulti na siya ko surga. Kagi ako na ikakayang unuwal lagi ang katuapit tibarangan na mga pamintuan na siya ko surga. Nasunso kaya pakatindagi na siya ko pamintuan ng surga na piyakatargu Allah. Na miyat tugo puso OSB na karnay na kaayam yaw na sumunod siya ko surga. Na sumatatampar sa likod yun na miyak kauro ko. Sa tingin na hay kadnang ko na ang tunap na tingin. Imiya sila ka. Iyang kaya tumampar sa likod na yung sirali ko na sumunod siya ko surga. Kadnang ko tingin na pangisabuting karakan na yan. Inutan mo yung pumanutulahay rin pa na Allah. Kakagiya pira-pira ni mga tao. Tabir ka no. Asumabaya yan nakina yan agusiki ama yan naminilapis sumabaya yan nakikaruman yan aso karuman na samisabin. Minilapis sumabaya yan ako mga watayan aswata na samisabin na nanahayuri pa na Allah. Minilapis sumabaya ko tamok yan aso tamok na inaw. Ginanahayuri pa na Allah na hindi ka ganatiyo tamok ka na sa kayo ganato. Minilapis sumabaya yan siya ko dunia. Nadunia sa mga lukas tano. Anda tanod na ikuwa sukasurgaan tano. Aso ko na sukasurgaan tano na si tano. Kukwa si ko mga palo ko mga inatano. Nagina ni sabo paya maala niya. Nagini panguyatan saya. Kakagi-agiyang kaya miya patag na palo ko lukusan niya. Nakatawan tano madagal swapo. Aya maala niya na puintaw. Asimpiya puintaw si sagyang kaya dunia. Kagi ako na kaya maala niya na turunun wallahi OSB na karnain. Bang kadikan tawi ino kapag targisi sa giyang kanan na pamintuan ng kaya surga. Amiyaw na agiyang kaya tumampar sa likod ka. Natingin na hay kadnang ko napakisabuting karak na yan. Natingin na hay uri punak na OSB na karnain. Iman tuwa tingin na ngibu na gato sa napasiksa anakan. Ang mga tao si sagyang kanan na landong kuwapoy kunaraka. Iman tuwa tingin hay OSB na karnain na tulungin kasi na si sagyang kanan na naraka jahannam. Nasa di sa kabubayan na kami patulong na kasi ako surga na tulong na kasiran. Diyan na ni kala ikipantag o kapagpiyupi tanong siya ko mga inatanong. At tantong sariya kumala ka surga na diyang kaya maanan yan. Nakapagpiyupi tanong kiran. Miyak panutul aan ko na sa kataw abubay. Aya maanan yan na adlaw at tayo na pong bubugutaw at ituro yan nun. Ahay ikaritang ko at tigyan. Mataan at tigyan na siya tigyan na kumasa. Kaya pangarumara ka na tigyan niya biga. Na ad na tigyan na tutulamin po palata at tantod na tigyan na kumapya at tutul. Tigagiyang ko tawa tayo na bubutaw. Ahay umikulay na antong na natutul. Kainok man na pag siya hay uri panawala kabo pira-pira yung mga tao. Asi kumasa. Asumangay na tanong na sumangan diter ni Rana. Yung koto mga diter ni Rana niya makapia-pia. Nasukini ba? Suaya maana niya na kaya rin pito mga inatano na di na nakasulot sa mga pipian diter ni Rana. Kaayay rin di masulot na ando mani kapakadaya kasangka na natin ni Rana. Kung siya tanong siya buong kaya mga mama amarang itsa karuma. Oh, ito doon tanong panganinta wala lakaya. Ang tanong may lay. Aguman nagagiyang kautuwa, kabenar ka ki karumang ka. Kabenar o babay sige karuman niya na patiman na gupon na kaini ika at tudi na dunia suka puguyog-yog ka sang kaya dunia. Naino ko pala kay tanong na usay tanong. Sumangay na tanong hay uri panawala. Naguni Oda ka pa na makabangon sa walay na pumali na kumapi turug si sagyang kotuwa katri. Uwi na sukya pa kabangon nga sa walay. Na inawaan nila ng kotuwa katri na sakay sila tanong na mapilawas. Amama na umapilawas. Abubay na si ina kagusiya maka na dumimpas. Abubay iran na koto. Uwi na katawan tanwa andin ni kalukas umanusya. Na miya kalas tanggo. Milangwa tama na circuit. Na ilangan manuto ka sumapya at kwarto iran na sira katano ini bugay mga pipilawas. O papakupakay mo na ta sa ayam na mamamano. Nasa katano isinatano. Nasina ka siya maka na aluminyo. Na pagpagpaan nila panubo sila na pagkasuwata tanggo. O ba sila na pagsurisigi. Now na amay tadi tano sila ni pangapadi na ado tano na puwa sukasuruan tano. Ha? Nagyang ko to sa kataw buhutaw na tingin na hay umikulay na antunaw nung na natutul. Na tingin na gito at tingin na masa. Aga sisigaran ka na tingin si sagyang kaya tiyanakan. Nabo sa kaya tiyanakan kasi kung tenuin na iyan. Na siya tingin si sagyang kautuwa ka sisiga ko suldo tiyanakan.
na adna tingina tutulamin ipopalata at tantun na tingina kumapia tutul kawat tingin waya maanan niya na pumanutular kay ni na dia tingin magagaw rano buka sa kakinigong kau na miyak kamuro kang kutuwa sa kataw bubutaw tingin na hay na kulay na ang tunununanan na tingin na siya tingin na kumasa katatagu ka sang kaya tiyan akon na sulangon tama na ipupunik raka niya mga panganang ka na doon na tingin na kakanakanon kapala pala ako tingin na pagkaguwo dito tingin na sumasa akikaridimbit na karaka sa isagyang kay sundot yan akan o man na tingin na may sumasa na diya kung na tingin na mapaparunggol mo kanamiya kamurog suwata yan na bubutaw sa tingin ahay inakulay na ando kung na tingin na kuha sa simbo aing bala sa karaka na tingin na hay inakulay ando kung na tingin na kuha sa simbo aing bala sa karaka na kagiyo ko na kaya hay repanwala itaro sa giyang kautuwa loko sa giyang kautuwa tutulian sa tingin ahay ikaritang ko nakatawan na ka na siya tingin na kumiya ka suldo niya kamalulan na tantod na tingin na kumasakit na kapagpagagamakan diya kung na tingin na mapaparo sa kapagpagagamikur ka tama na tingin na sigo ka na diya ka na tingin na kataam tama na tingin na sigo kapaturo ka na tingin na diya ka na tingin ni masurusurat na ando man na tingin ni kapagadayakan diya kung na tingin na mapaparo na riyaw ta tingin na sumasa ayat na tingin na katawi puro nag-youtube na tingin na sukang ganatiya ka na sigo dunia takin mo bisa tingin na kagiyuto sumasaki pong bawat taan na karaka hay nagiyang kauto at tingin na miyag na mga tingin na kantun na tingin na kumasakit sa timang bumuli ni tamagda mo mga dato na banda yung mga nanay na disigan mo mga ruma di na pararasan sa mga karumayran nasa satimang ko na miyag na mga kautuan baya sa satimang na balilit na miyag at tugura rin nagiyang kauto akalaka sayat na tingin na miyag pikirakan hay watakulay na basa ka na tingin ikaw na mada di ka na tingin na katawan wantay makapuwi ng katasang kaya dunia beauty kaya tiro nung Nabi sallallahu alaihi wasallam sumanga boy na andad niya maana niya nakapkulit kaliran na sudiwang kung mga aira na si matataw si kubur na sukawanan na si dunia ayaw tuwa maana na tanto kumargo nagyang koto akipong buwat taan yan sang koto ikaw gatiyan miya kamuro kagiyang koto boy na tigagiyang koto ay na yan akagin na tigin ako masakap paliyong ka na sulangon na tigin na masakit na miyag na maka na tigin doon na tigin na magadam sikot kandayo ko yaw-yawagan doon na pisyat ni man abaray bunabado na to siya ating di na ni kera sir katano mga inatano ang uso mga amat tano uwad na ni pumanakuwiran na misabo para katano mga wata ino sa ka amat taga si puso tabiyon nagira kaya si inaka adi ay maana niya na adnak niyan nawak yung kuparo naskad ni service room di ka pa na panayama iya nga pakapumipin sa literan aya ka pakapumuna sa nasaya maana niya na liter nuwataka aya maana niya na pukaritan nakasawata akatawan naka siko pa nga ito tanong na sumangay na tanong na doon sila nagibakadupo aw namiya pangarumakap man naging bumawata ka na ayang kapman piyakaritan doon ka masugot sutito kapiyo kaplok-lokos katawan na ka, sinakaw siya mga namikurang sa kanuno niya na inisalik kagilang pa sa mga wata na saka naliga di titirdi. Andang kapag hindi so kasurgo ng manusia, ulisi kong balalok siya. Kagiyat tingin ako lumiyukad na tingin. Nasun na tingin na sukene ako ka na sulangan na tingin na masakit na miyado. Away na tingin na sulangan na tingin na masakit na miyado. Na dokot na tingin mapaniya tingwas sumiyag ito maka na masakit na bakor ka saupan kaayag na tingin amyaw na sa pamimikira na kanay pakapiya-piya ginawa ko tingin na kailya ko ka nagiyang kautwa sa katawa abubutaw na tanto kumituro na surat na ginawa niyan sa tingin na hay inakulay na ando ko na tingin na kuha sa impuyadakan si isagiyang kananakya rumasay karakan hay nasa kanwa kaya mga boi ako sa kanwa mga dato na pipi ang tanong sumangay na tanong ako sumanga matano katawan tanong tanto sila katanwa kaya miya rumasay uwad na kaya kiliran na pagutaan nilan misa mo para katanwa mga batairan uwad na kaya ditar nilan ang mga kakapal kumasa pananggo na palawas nilan ito kung mga ginawiran na pagisulot nilan katano so mga inatanong na igina ko na makapugpumukong siran ang mapugpumukong mo sila na pagmasakit na ayaw makana niya na suntang umiran na pagkuluwas siran na pagitang umiran na katano sigot ka na tanawa kagugawi na anduman niya di tanong kaya nakapiyupiyari adu na sa katawa mama saya tanwa ya pagbusa adu sa adit ni prina wala ini siapa sabagi ko mga ulama adi kadang matag-matay uling ka kamoy si sagyang kay dunia na adu na pagalayron at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na suwati na sukawaraw sa lubos
na dinan Aprila wala nagukubay din akan si sagyang kayo niya. At namiya panutula sa kataw mama, amiya kaputid na ulo niya na doon na terima si kupang niya na inang ina Muslim. Sumiyaw si kong ulama, atingin na hay ulama. Sakay ulama amiya tingin. At tunay niya tingin na sinimba ko suwala sa taman sa miya kaputi ayaw ulawakan. Doon na tingin na terima si kuya mga niya ng panganiyakan. Natingin iyang kautuwa ulama at nainaka, natingin na adin. Natingin na siya ko naman. Natirwang kau lagi ang kanan panganing ka. Nasumyong sige na yan. Natingin na hay inakulay. Ang tunay niya tingin na suwala na pitiro yan. O doon niya sa jibla ko panganikan orang nakatirima na kan. Doon na tingin na tiyang ima yan siya ko panganikan. Natigo yan ko to ina yan. Naino kayo ni. Natingin na sumyong ako tingin na kumalaw lama na pitiro yan na ad na inakan. Natingin na naway. Natingin na ino kayo ni. Natingin na inisumuya na ka. Natingin na kasuwa ka na ka. Kasaka ko ni pakapumanganin si sagyang kaya panganikan na doon na terimaw. Tama na tingin sa riyo tayo maanan yan na miya kapuntit na yung uluwakan. Nasiko kagagawin nagyang kautuwa ina yan. Na miyang inanap na miya gugudas na piyala diyan na suwala. At inahay kadnang ko. Suwat tingin na suwata ako na tihayaw matagwaw mo puso akan. Miyatid na tingin na pumanganin niya kaso panganin niya na doon kad na tingin tarimaa. Pupanganin na kadakatigin hey kadnang ko tingin at tarimaang katigin so panganiwatakan. Nasiko ay maanan niya na miya kapipira din gawi na tiyari mo wala agyang kautuwa panganin yan. Minisabab ko ay maanan niya na inaiyan. Nasaka ina nagusya ka ama. Uwad na kaya mga wataka na dulog na kasi kung madrasa. Kakaya asisira ka lubuso ka. Surga nami ay maanan niya na mga wata iyo. Nagyina ni Sabo pakapupiupi tanong siya kung mga lukas tanong. Siya tanong butang isadyang ka kaya maanan niya na amay kabut tanong niya pumanutula so langan. Akapiyo kaplok-lokos na pumili niya kumadokal. Kaano po na miya panutula sa katawa mama. Asya ko na ko soldo miya kat na maragul na siya paturugo siya ko surga. Na inisong punuto. Nado po na sa katawa mama panjihad. Natigo na biyad na inaka. Natigin na way. Natigin na baling kang narokon jihad. Natanto ay ako madakal na tutul na kagaya mingi bulu gagawi. Naigira ko na kaya miya kagdam ta sa turug. Na api kapi taamang kutuwa panganang ka nagira tiura tutul na buwan ko taam. Na lagi daw yung kaya wasya katawan tanong ay gira tiura tutul. Na buwan di makapalalapisa agi ang kutuwa mga tutulan tanong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.